this is the bestest katwag buya mic kay gauwan-uwan mo. So test na to. Hello mga guys, kumusta? Today's isi-share natin about itong microphone ng Boya BY MM1. So unboxing natin ito, tapos review natin kung okay ba ang unit na ito. So in-order natin to sa Shopee. So ngayon bubuksan na natin. So simple lang yung balot nito, no? Tapos ng cellophane wrap ng Carrier GNT. So ito tanggalin natin. So ito yung nasa loob. Naka bubble wrap lang yung box ng Boya. So this is it, the Boya MM1 BY MM1 model. So ito na yung box ng Boya BY MM1. Napansin nyo may sticker pa siya, no? This is a cardioid type of microphone at meron itong 35 kHz na 3 decibels negative 3. So filter nito yung mga voices na nasa harapan. So ito, tingnan na natin ang nasa loob. So ito na yung laman sa loob ng kanyang box. Ito yung warranty card. May warranty card siya. Mga Chinese yung nakasulat. Chinese language. Ito naman yung manual. Dito makikita natin ng instructions kapag kakabit-kabit ng mga cable. At saka yung holder ng mic niya, yung shock mount. So ito yung manual ng Boya BY MM1. So nakapunta tayo dito sa unit. So ito yung mic. So ito yung tinatawag na TRRS cable. Tape ring sleeve. So doon ito isasaksak sa phone ang kabilang dulo nito. Ito naman yung shock mount holder ng mic. Ayan, adjustable knob ito. At ito, isang cable na ito yung TRS. Doon isasaksak sa digicam o mag-recording ka gamit ang digicam. Ito naman yung pouch niya. So ayan, may print na Boya. So ayos din to, may sisidlan. So ngayon, let's go sa microphone part. So nakabalot na siya, no? May tag na Boya. Nakabayot na binalot ng Fury windshield. So dito yung saksakan niya. Yan, shotgun type po ito. So dito isasaksak. So sa pagsaksak nito ng mga kable, just to make sure na huwag niyong baliktarin para
magkaroon talaga ng filter sa microphone. So ito yung shock mount niya, holder. Since may adjustable itong knob para mag-iipit dun sa holder ng shock mount ng mic. So ikutin lang to para magiging mapipihit siya at magiging kapit sa holder. So maglagay kayo nito dito sa may yan, may guide siya dyan. So dyan nyo lalagay itong shock mount holder, yan. So ganyan. At pag tanggal naman, ganitong gawin nyo. So pupost nyo yan, dahan yan. So tanggal na. So easy lang, no? Huwag nyo namang masyadong biglain para hindi mabalik. So itong kable, itong TRS, tip ring sleeve. So yan, napansin nyo, yan, tip ring sleeve, magkatulad siya, no? So ibig sabihin yan, hindi siya magkabaliktad ng saksakan kasi the same lang sila. So pwedeng yan ang ilagay dyan, pwede rin yung isa magkabilaan sila. So ito, gamitin to doon sa kadalasan DSLR, yung mga DJ cam. So itong kable ang gagamitin kapag mag-recording niya gamit ang Boya mic. Ito naman, ito yung TRRS. So ayan, mapansin nyo meron tong label, no? Yan, microphone. At itong naman sa smartphone. So ayan, itong dulo na to doon isasaksak sa cellphone nyo. Yan, mapapansin nyo. So magkaiba sila ng tip ring. So TRRS yung isa, samantalang yung isa is TRS. So ang filter doon, nandun ang filter sa cellphone, papunta sa cellphone. So ito, dito yung gamitin, saksak dito sa microphone. So yan, saksak natin. So ito naman doon sa cellphone natin. Huwag niyong baliktarin, ha, para siguradong nag-filter talaga yung voices. So itong muff niya nasa loob, no? Yan, parang may foam sa loob. So yan yung muff ng Boya mic nasa loob nitong Fury windshield. So sinisiguro nila na kapit ma-filter talaga. Ito shotgun type na mic, ito yung Boya. So yan, no? So now review tayo, ititest natin itong unit kung gaano kagaling mag-filter. This is the best test ato ang Boya mic kay gauwan-uwan niya. So test na to. Boya. So this recording wala pa mic, no? So madungog ninyo, kusog-kusog yun ang uwan. So best thing pag-testing kung nindot ba ang mic or wala. So karon taora na to og mic. Tawad na tong mic. So unsay madungog ninyo, kusog baghapon ang uwan. Compare sa ganiha nga ko ano, wala ta gamit og mic og karon.
sa mo filter bagid siya ang Boya mic BY MM1 nga model sa vlogging mic. So mo na siya. Sakto kapag ka-testing ka medyo saba kay naiuwan. So thank you. Yan lang muna ang may share natin for today. Hanggang sa muli. Shalom.